Have a nice day everyone! Welcome back to my channel. So ngayon guys ay magkakaroon ako ng transplanting. Magre-repat ako ng aking coconut bonsai from recycled container. Ayan, ililipat ko na siya sa paso. First time to watch my video, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng aking video. So ngayon guys ay dalawang coconut bonsai ang aking ita-transplant o aking iriripat. So, bali ito guys ay kukupit at saka yung bulok na dayami ng palay na may halong crushed eggshells. Yan, ito ang ihahalo ko sa aking lupa. Ang pinagtaniman ko dito guys ay river sand. Ayan. Matataba ang kanyang mga ugat kasi sa river sand ko siya tinanim. At lalagyan ko naman siya ng lupa sa ibabaw.
Ayan. Ganun lang guys mag-transplant. Tapos itong isa, ita-transplant ko ulit. So, ang mga coconut bonsai ko na to guys ay 4 months pa lang. Dito ko pinatubo sa container na mayroong river sand. Mahirap yun tanggalin. Yan, maliit pa ang ano niya. Ugat, maiksi pa pala.
So, ayan guys, ganun lang kasimple mag-repat ng ating coconut bonsai. So, maraming salamat sa panonood ninyo. Sana magkita-kita ulit tayo sa susunod na video ko.